Kapuso artist E.A. Guzman ug ang Queendom Divas nga sila si Marian Osabel, Hannah Persilas ug Jessica Villarubin gi-explore ang kultura ug mga pagkaon sa Malita, Davao Occidental. Nakisadya sab sila sa 9th araw ng Davao Occidental. Atong silipon sa report ni Kent Abrigana. Sa probinsya sa Davao Occidental, makita ang mga makahinganghang nga bukid ug maanindot nga coastline. Busa, wala gipalampas nila Kapuso stars E.A. Guzman ug Queendom Divas nga sila Marian Osabel, Hannah Persilas ug Jessica Villarubin ang mabisita ang probinsya, partikular ang lungsod sa Malita. Dini sa Museo Malitanyo, makita ang kultura sa mga taga-Malita kung asa na imutang ang mabulokong kultura sa lungsod. Alam nyo ba na ang pangalang Malita ay hango sa salitang Espanyol na maleta na ang ibig sabihin ay suitcase? Ayan nga, my love. Pinaniniwalaan na habang tumatawid sa sapa si Don Mariano Peralta, isang veterano sa Spanish-American War, ay naanod ang kanyang dala, sabay sigaw ng maleta. Kinakala ng mga naninirahan doon na Malita ang tawag sa kanila. Gibida sa maong museum ang mga sinina o gamit sa nagkadaiyang ethno-linguistic tribe sa probinsya. Sa mga nasagap kong balita, isa sa mga early inhabitants ng Malita ay ang mga taga-Kulo, Blaan, Manobo, Maguindanao, Sangil tribes na pinaniniwalaang galing sa second wave of Malays na nag-migrate sa Mindanao mula sa iba't ibang lugar sa Southeast Asia. Wow. Gawa sa abunda nga kultura. Giila sa Davao Region isip usa sa mga producers sa isda, saging ug lubi ang Davao Occidental. Busa matagbulan sa Oktubre, ginaselebrar ang araw ng Davao Occidental, isip pagpasalamat sa abunda nga ani. Human sa ilang tour sa museum, gitalawan usab sa Kapuso stars ang pipila sa mga ginapasigarbong pagkaon sa probinsya, sama sa puto kasava ug Bicol latik. Natin to. Ito naman pang commercial. Ngayon, gumaganon pa yung latik. Kuya, kung naman yung latik, gumaganon pa yung latik. Tapos bigla ngayon kakainin mo ngayon ganun. Oh my God! Nakisadyaw sab sila sa mga taga Davao Occidental alang sa 9th araw ng Davao Occidental. Kasi ako, attorney. Very happy! Indot, nalibay dyan may happy kayo. Ang dami namin natutunan about sa Malita, dun sa museum. Yes. Tsaka ang init ang pagtanggap ng taga-Malita sa amin. Ay, grabe. Ang sarap ng pagkain. Ano yung favorite nyo? Yung biko at saka yung... Puto kasaba. Puto kasaba. Maraming salamat sa mainit na pagtanggap sa atin ng mga kapuso natin na taga Malita, Davao Occidental. Happy 9th araw ng Davao Occidental! Kauba si Joe Pascual sa kamera. Kent Abrigana, 1 Mindanao.